Magkano na nga ba ang minimum contribution dito sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Pag-usapan natin yung minimum contribution dito sa SSS, mapa voluntary, self-employed, OFW, maging sa mga kasambahay at empleyado na din. Unahin natin for voluntary members, ang minimum contribution ay nasa 750 pesos. So ito na yung kailangan hulugan monthly. Pwede nyo taasan, andito yung available na options. Pwedeng gawing 825, 900, hanggang sa umabot ng 3,000 o higit pa. Para naman sa mga self-employed, ganun din, 750 pesos yung minimum contribution. Pero may nakalagay dito na employee compensation or EC na 10 pesos. Pero nakikita ko sa online system is parang 750 pesos yung available na dapat bayaran. Halimbawa ito, mag-login lang ako very quick. Halimbawa dito, mag-generate tayo ng PRN. For self-employed, sa membership type, wala siyang available na option. Instead, voluntary and OFW lang. So, voluntary yung pipiliin ko. At para sa premium, ang available na ay 750 pesos. Pwede nyo i-double check sa side ninyo. Baka mamaya in-update na pala ng SSS na may ibang category na self-employed. Sa akin, ang available lang na option ay voluntary at OFW lang. And speaking of OFW, ito ay para sa mga land-based OFW, yung mga factory worker, domestic helper. Ang minimum na contribution ay nasa 1,200 pesos. So, kapag tinry ko siya, halimbawa OFW to, and then premium, 750 yung makikita ko, generate PRN, magkakaroon ako ng error na katulad nito. Pero, dapat ang piliin nyo talaga ay 1,200 para makapag-generate na ng PRN. So, kahit ang minimum na nakikita nyo ay 750, pero OFW yung category ninyo, piliin nyo pa rin yung karampatang minimum contribution para sa category na yan. So, that's for OFW. Pwedeng taasan, depende na rin sa kita. Halimbawa, ang kinikita ninyo ay lagpas sa 35,000 pesos. Ito na yung mga dapat na ihulog. Next naman ay para sa mga kasambahay. Kung sakaling kumikita kayo ng hindi lalagpas sa 5,000 pesos, wala dapat ikakaltas sa sahod ninyo. Si employer o yung amo ninyo ang maghuhulog sa SSS. Yan ay depende na rin sa kinita ninyo. Pero kapag lumagpas na sa 5,000 pesos, may kaltas na 250 sa inyo, yan yung pinakamaliit. At shoulder or covered na ni amo yung the rest na kailangan bayaran para umabot sa 750 or 760 yung contribution nyo sa SSS. Para naman sa mga empleyado, ganun din, ang minimum ay 760 pesos, pero ang dapat na ikaltas lang sa inyo ay 250 pesos. Covered ng employer o ng kumpanya pinagtatrabahuhan yung 500 pesos. Kung mapapansin nyo kung magkano yung kinakaltas sa inyo, doble naman yung siyang hinuhulog ng kumpanya or ng employer ninyo. So, yun yung minimum contribution dito sa SSS na siyang tumaas ng 15% monthly. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!